Magandang umaga. Babasahin ko sa inyo ang kwentong Ang Lambing ni Lolo D. Kwento ni Michael Corosa at guhit ni Maurice Risulmi. Makinig na mabuti. Madalas na inilalambing sa akin ni Lolo D. Sa umaga pagkagising, ang unang dapat gawin ay taimtim na manalangin. Dapat daw kasing ipagpasalamat ang muling pagmulat at pagngiti ng araw habang kasabay kong humihikab ang mga bulaklak at nag-iinat ang mga sanga at pumuputput na ang mga magpapandesal sa kalsada. Pagkatapos magbanyo at magmumog, madalas na inilalambing ni Lolo Ding bumati ng isang magandang umaga na may kasamang ngiti, yakap at halik kina nanay at tatay, pati na rin kina ate at kuya. Pagharap sa mesa, madalas na inilalambing ni Lolo Ding, matuto na dapat akong mag-isang kumain. Sa kaliwang kamay ang tinidor, sa kanan ang kutsara. Ano man ang ulam, laging dapat daw akong may gana para hindi ako manghina, sa bahay man o sa eskwela. Paglabas sa bakuran, madalas na inilalambing ni Lolo Ding, diligan ng kaniyang mga tanim, atis, rambutan at mangga, pati na ang kaniyang paboritong dilaw na gumamela. Laging hikayat niya, paglaki ng mga iyan, maraming prutas tayong mapagsasaluhan at mag-aalay tayo ng bulaklak sa altar. Madalas na inilalambing ni Lolo Ding, dapat kong matutuhang gumawa sa bahay. Tulungan ko raw si nanay sa pagwawalis o sa paghugas ng pinggan. Lagi nga niyang babala, pag hindi nawalis ang dumi at alikabok, baka matabunan ka ng mga iyan sa iyong pagtulog. Ang mga baso at pinggan, pag hindi nahugasan, baka magtampo at maglayas. At wala ka nang maiinuman, makakainan. Pag nakikipaglaro ako sa mga bata sa kapitbahay o sa paaralan, madalas na inilalambing ni Lolo Ding na huwag akong mga away o makikipag-away. Ang lagi niyang banta, apo ko, walang napapala sa suntok at sipa, kundi galos, pilay at pasa. Pag nakikipag-usap sa ibang tao, madalas na inilalambing ni Lolo Ding, dapat laging mahinahon at malinaw ang salita. Gumamit ng po at opo sa kausap na matanda. Hindi raw dapat mahiya kung ang sasabihin ay tama. May pananakot niyang wika. Umiikli ang dila ng nagsasabi ng masama. Madalas na inilalambing ni Lolo Ding na mag-aral akong mabuti. Matalinghaga niyang binibigkas, may hiwaga ang lupa na dapat mong maunawa at maging ang mga bituin ay may ibig sabihin. Tuwing hapong umuwi ako buhat sa eskwela, tulad ng madalas niyang inilalambing, agad na nagmamana ako kay Lolo Ding, na masayang-masayang sumasalubong sa akin. Isang hapon, labis akong nagtaka nang hindi ko siya makita. Sabi ni Kuya, nahilo at nahirapan daw huminga si Lolo Ding, kaya't isinugod ni na tatay at nanay sa ospital. Nang dalawin ko siya sa ospital, nasilip kong nakahiga lamang at natutulog ng mahimbing si Lolo Ding. May nakapasok na kung anong tubo sa kaniyang bibig, may nakatusok na kung ano sa kaniyang braso. May isang taon na ngayon mula nang tuluyang mahimbing at hindi na muling nagising si Lolo Ding. Nang tabunan ng lupa ang kaniyang kabaong, may tila narinig akong bulong. Walang hindi nagbabalik sa lupa. Nang unang gabing hindi ko na siya katabi sa higaan, tila kinuhit ako ng hangin upang silipin sa bintana ang mga bituin. Kikindat-kindat sila na parang may ibig sabihin. Narito ang iyong Lolo Ding
payapang nahihimbing sa piling namin. May alay ako ngayong pumpon ng dilaw na gumamela sa puntod ni Lolo Ding. Hindi man niya makita o maamoy ang mga ito sa kaniyang mahimbing na pagtulog. Ang higit na mahalaga ay hindi ko siya nililimot. Dahil noong kapiling ko pa siya, madalas niyang inilalambing. Magpakabait ka, apo ko, at lagi mo akong alalahanin.